Good afternoon, good morning, good evening, wherever you are. This is Alan Burgos from the Hashtag Wakwidlan channel. Welcome to the segment Truck Record. Okay, so last time, uh, we were able to discuss the possible, the perceived candidates of the One Sambayan uh, Coalition. Okay, so kaya lang nung, nung nirecord natin yon, Ah, uh, kinagabihan may mga nag-press conference na nag-ano uh, nang mga uh media clippings or uh, communication sa media na umatras na sila, no? Uh, so for example, si Nancy Binay, si Mayor Isko Moreno, si uh, Grace Poe, si Brother Eddie Villanueva, si representative uh, Vilma Santos Recto. Okay, so konti na lang po ang natira sa kanila no pa including uh, Dean uh, Tony Chell no no so more or less ang ang natitira na lang po sa kanila ay si um, Vice President no Lenny Robredo and Sani Trillanes former senator Sani Trillanes so this time around po iba naman po ang i-discuss natin ihimay himayin natin ang kakayanan ng dalawang taong ito no Yon. Uh, parehas po silang senador. So without much further ado, isi-share ko na po ang ang picture nila. Okay, so walang iba po kundi si Senator Lacson at saka si Senate President Soto. No? So umpisahan po natin kay Senator Soto o kaya kay Senate President Soto. No? So alam na alam po naman natin na miyembro yan ng TVJ or Tito Vic and Joey. No? Uh, Uh, sabi nga ni Vic Soto ay hindi lang ito parang kapatid niya kundi parang kaibigan na rin niya no sabi rin ni Joey De Leon hindi lang niya ito kaibigan kundi parang kapatid na rin niya no so yon uh, matagal na po yan siya showbiz pero hindi po rin uh, sa katagalan niya siya showbiz ay nagpe-perform siya then bilang politician okay uh, ang inyong abang lingkod po ay nasaksihan natin ang karera po ni Senator Soto or ni SP or ni Tito Sen Soto no uh mula nung naging vice mayor yan dito sa Quezon City no uh, naging vice mayor po yan ni uh, ni June Simon no si June Simon po ay naging mayor siya po ay naging uh, naging vice mayor niya no uh, at at the time naging ano po siya naglead po siya sa konseho ng Quezon City okay so pagkatapos po noon ay hindi na niya po inasam na maging uh, mayor ng Quezon City data paat naging uh, tumakbo po siya bilang senador no at that time nung tumakbo siya bilang senador nanalo po siya at tuloy-tuloy na po yun no pero uh, hindi lang po uh, panalo ang ang karera ni ano ni ni Tito Sen no uh, may mga may election din na natalo siya bilang senador, okay? Uh, bilang senador, natalo po siya. Okay? Pagkatapos po niyang natalo, na-appoint po siya uh, ni, ng uh, ng regime ni, ni Gloria Macapagal Arroyo, no? Ng uh, ng posisyon o no? kaya kay Noynoy -Noy Aquino yata 'yon, no? Um, nag lead po siya sa Dangerous Drugs Board or DDB, no? Yan. Pagkatapos po niyan, guys, no? yan. Nag-attempt din po si Senator no? Senator uh, Soto na tumakbo bilang Vice President ni Gloria Macapagal Arroyo at that time. Kasi at that time, si Gloria Macapagal Arroyo supposedly no? uh, tatakbo uh, tumakbuyan tumakbo yan bilang Pangulo ng Pilipinas nung panahon ni uh, Erap Estrada. No? Kaya lang po, no? nakita po kasi nila na mahina ang ang tandem nila uh, at saka malakas po si Erap Estrada at that time kaya po nagatrasan po sila no si Senator Soto ay tumakbo bilang uh, bilang um, tawag po noon uh, tumakbo bilang senador ha at saka naman po si, uh, si Gloria Macapagal Arroyo ay tumakbo bilang uh, presidente uh, ang presidente ang vice presidente po pala at ang presidente niya ay si Joe DV or Joe De Venecia. Okay? Ayun po, no? So nag-attempt po talaga si Tito Soto na tumakbo bilang vice presidente at that time, no? Kung ako po ang tatanungin niyo, among the perceive uh, perceived or possible candidates na vice president, ang uh, quite qualified or very qualified po for the position ay si Senator Soto, no? Naging vice mayor, matagal na naging senador, naging cabinet member uh, may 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 charming no may ano sa masa no dahil artista din siya comediante no at saka uh, naging senate president siya for the longest time no uh, ang consensus niya consensus building um, ini uh, consensus building niya ay talagang malakas din no so ibig sabihin kayang-kaya niya talagang maging pangalawang pangulo ng Pilipinas. No? Palakpan nga po natin si Senator Soto. Okay? So pagkatapos po niyan, uh, tingin ko po ay um, siguro sa winability na lang at depende po sa magiging kalaban niya. No? Pero last survey po ng Pulse Asia, medyo mataas naman po no? si Senator Soto in terms of survey at saka tingin ko po no uh, mga kasama niya po sa showbiz Uh, atleta din po ito, no. Bowler po to, bowler po, no. Atleta. Uh, tingin ko naman po ay tutulungan siya. At sa uh, in terms of winability, ay medyo aangat naman po siya, no. Ayan. Pero dependent lang po talaga sa mga kalaban niya bilang pangalawang pangulo. Uh, I'm glad, no. I'm glad that he prepared uh, as early as this, as early as now para naman po makaposisyon si Vice President, no. Future Vice President Soto. Okay, palakpakan nga po natin ulit si Senator Soto. Yan po ang track record ni Senate President Soto. Okay? Sana po no ma-interview natin si Senate President Soto dito sa ating munting programa para naman po ang ating mga audience ay ha uh, makilala ma, um, makilala ng husto si Senate President Soto, no? At saka in terms of loss, no, maraming loss 'yan, no? um, in terms of advocacies, ang daming advocacies niyan. Pero talagang well-noted na advocacy ni Senate President Soto ay ang drugs, no. Yung illegal drugs. Uh, galit na galit 'yan si Senator Soto sa sa illegal drugs. Pero gusto niyang solusyunan, no, ang illegal drugs hindi lang kundi hindi lang yung sa enforcement, kundi sa policies at saka yung drug rehabilitation. Okay? Ayun. Tapos pumunta naman po tayo sa uh, sa bandang kaliwa, no? Uh, na litrato na nakikita natin sa ating screen. Ayan po ay si walang iba kundi si Senator Ping Lacson. Ping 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 ping. Yan, palakpakan na po natin si Ping Lacson. Nanonood <laughs> po kayo ng ating programa, no? For the last couple of weeks or months, No? Makikita nyo po dyan na may, mayroon tayong track record segment na finiture natin si Ping Lacson. No? So, alam naman po natin, si Ping Lacson ay tumakbo na bilang Pangulo ng Pilipinas, ngunit naging pangatlo po siya. No? Na, natalo po siya kay Gloria Macapagal Arroyo, pumangalawa po si Fernando Po Jr. at pangatlo po si Ping Lacson. Kung nagkaisa po si FPJ and Ping Lacson at that time, sigurado ako nang mananalo doon ay si FPJ o uh, or kung hindi man ay si uh, Ping Lakson no o kung umatras si Ping Lakson panigurado ko ang nanalo doon at that time ha uh, pero sabi po ng iba ay dinaya si FPJ pero kung ano nanalo po doon si FPJ kaya lang po hindi po talaga uh, umatras si Ping Lakson may paninindigan din no si Ping Lakson po ay dating chief uh, chief PNP ako po ay nasaksihan ko, no? Uh, gano'n niya gano'n po nilinis ang PNP, no? Ayan. Okay? So nakita ko po doon sa MRT, no? At that time, uh, yung mga pulis, ay uh, yung mga mga uh, kotse, no? Uh, ang dami doon sa kamkrame, may yung pala, yung mga kotse yon ay kinarnap, no? Karnap na ginagamit ng mga pulis, no? So 'yon. Okay? Malinis na tao, may padinindigan, Okay? Now, ang tanong, no? Ang ang issue lang, no? Ang nakikita kong issue kay Ping Lakson ay yung kanyang loyalty, no? Kasi naging chief PNP nga 'yan ni, ni Erap, okay? Naging kasama niya matagal si Erap, pero nung kagipitan ni Erap ay siya ang siya sa mga unang, no? Uh, uh, tumalikod kay Erap. Okay? Ayun lang, yun lang yung issue na yun. Pero in terms of friendship and loyalty sa mga kasama niya, eto, ito magkakasama to no Sila Manny Pacquiao o Nasan Ping Lacson at saka si Soto no sabi nga nila machismo, uh, machismo brothers or colleagues sa Senate okay kaya hindi po talaga nakakapagtaka na kung ang uh, tatakbo pong pangulo si Ping Lacson okay ay sigurado kong ang kukunin niyang vice presidente ay si Senate President Soto. Palakpakan nga po natin ang dalawang mat, uh, magkaibigan na ito. Okay. okay. So paki-comment lang po diyan sa baba ah. kung tingin niyo po ay karapat dapat silang maupo bilang pangulo at pangalawang pangulo ng Pilipinas, no? Lakson Soto, sila na ba ang kasagutan sa problema ng Pilipinas? Okay, so depende po 'yan sa atin, no? Kung kung iluluklok po natin sila at susuportahan po natin sila, bakit naman po hindi dapat sila ang maging kasagutan sa problema ng Pilipinas? Napaka-exciting na po ng political season sa atin, no? Unti-unti na pong lalabas 'yung mga 'yan, no? Actually, lumalabas na sila. Nagpre-prepara na sila. Kasi po, ay hindi po talaga maiaalis sa kanila na hindi magprepera na hindi mag uh, lumabas upang maghanda sa darating na eleksyon. Kasi nga po hindi naman uh, pagdating ng Oktubre doon pa lang sila lalabas at doon pa lang sila maghahanda, no? Uh, uh, pambihira po ang nangyari nung last election na si Duterte ay late lumabas at uh, late lumabas at saka uh, nagpasa nag substitute lang siya, no? Kay Dino bilang pangulo na? Okay. So, maraming maraming salamat po. Okay, maraming maraming salamat po kung nagustuhan niyo po itong content na ito, itong political insights ng isang ah, uh, isang independent-minded person na ang layunin lang ay ma-educate tayo mga Pilipino. Ay please naman po, no, paki-like naman po, paki-share, paki-subscribe na rin po. At so that every time, pakihit na rin po ang notification bell so that every time meron tayong mga videos na ganito ay lagi kayong updated kaibigan no paki-comment na rin po diyan sa in, uh, sa baba no sa comment section kung sino po mga politicians or mga leaders na gusto niyo i-feature natin dito sa track record yung mga politicians or leaders na gusto po magpa-interview paki-comment lang po diyan or paki-email or paki-message ako uh, paki-search lang po yung pangalan na yan. Alan Burgos at uh well magko-collaboration po tayo sa isa't isa. Maraming maraming salamat po. Stay safe po everyone at maging mapanuri, maging mapamadyag at maging matalino ah uh, sa darating na eleksyon, sa darating na halalan at 'wag po tayong mag makakalimot na mag-register, okay? Mag-register po tayo para naman po tayo makaboto at may boses po tayo sa bansang ito hanggang dyan na lang po muna. Okay, ito nga po ulit si Alan Burgos ng Hashtag Walk With Land. Maraming maraming salamat po at mabuhay po kayong lahat.